Sino may akin? Oh. Kaway-kaway kayo mga friends! Hello! Hello world! Hello Philippines! Say hi sa vlog! Batangas! Ano dito tayo? Ikaw! Walang pakialam to eh. Hi sa vlog! Hi! Ago! Hi vlog! Hi vlog! Hello mga kagango! Yes! Nasaan tayo? Batangas! Nandito kami sa Batangas sa Matabungkay. Ayan, sumakay kami dyan. Good morning mga kagango. Yan. Ito sa bed. Yan, sakay kami. Ano, saan tayo pupunta? Ika! Baby! Si Ika. Talaga sakay kami. Si kaway-kaway! Ay, sorry po. Yan, magano kami, boating. Baby! Okay ka lang? May lang tayo, di ba tayo lulubog? Pati. Dandan lang ha. Dari yung goggles mo nandiyan sa may box. Gagal na daw. Kompleto po yan, ingatan na lang mo. Gagal na lang daw. Pag mahuhulog, sabihin niyo po sa akin ha. Google. Picture. Wait lang. Palutang na to. Ano naman eh? Lulutang ka ng may last birthday. Lulot. Dali! Punta tayo doon. Ito na anak mo. Kaputi ngayon. Hindi ako makakapay ng pa ako eh. Hello! Sa ilalim. Hi! Tapos siya. Hello! Hello! Hiramin mo na lang muna yung pambata. Pakitin mo muna siya. Pakitin mo muna tapos
Hiramin mo yung life jacket ng bata. Akit. Di si ano? Yung si kuya. Yung driver na ano? Mamaya magpahila ka na lang. Asan yung ano nito? Ang laki. Kel. Kunin mo yung life jacket ng bata. Hindi, doon na, pakitin na. Pakitin mo muna to. Ang laki ng life vest. Bye. Akit na ako. Dali na ka. Hindi. Yan, boy. Ano mo sa ilalim, boy? Ito oh. Yung sa ilalim. Ito to. Dapat nakasuot yung ano. Dapat nakasuot yan. Bumalik May ako na akit. Ako. Ah, bebe. Tapos, ano ka lang Hello. Ito, ang ganda. Oh, harap ka din sa akin, mami. May, pasuyo ko ng pasis. Baka, dito. Kuya Maru. Mag-iisa. Galing niya ikilo mo ko. Nisisid. Oh! Kuya da! Tawag mo na. Babawi mo lang yan, no? Abot mo? Oo, ano ba? Picture. Wait lang, isa pa. Hindi din, tinanggal. Talaga, ha? Mga ano eh. Laking dagat eh. Ate! Ayos ka. Oh, picture! Punta yung Starbucks. Kuya, wala kami cash. Nag-boy sila sa tubig. Alin Gcash? Starbucks? Pwede rin utang. Kuya, walang cash. Pwede bang ano? Gang si Igo ah! Meron na po na. Ay, mahina po kayo sa akin. Patayin na ang ating Dandahan na po kayo sa oras. Dandahan sa bar, baka masigasan.
Snorkeling. He saw the sea. Snorkeling. Tapos natakot si Miss. Anong nakita mo? Maraming fish. Like Coral. coral. Bato. Bato at saka dead corals. Umitim ka ba? No. Check. I never lie. It's ano yan? It's ano? A blessing or something. I don't know. Ayan. Isang kata. Is it blessing? I don't know. May bata! Ayan na ka. Narinig mo anak mo, Dad? Is it a curse or a blessing? I don't know. Ha? GGSD. Kanina blessing kaya. Pugi problem. Cow! Field. Cornfield. Cornfield. Right po. Mayroon po. Wait lang po. Ito po. Wait lang po. Kasi po ito. Field. Sorry po sa kamay ko po. Yan po. Field. Yay! Wow, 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 wow. Nagbalibag. Forest. Hindi mo malibay. Yan po si ate ko po. Si Kapogi number 2. Tulog po. Si Mayora yung nagka-camera po. Kanina. Kanina po. Wow! Wow! Tagay. The beauty of Tagaytay. Batangas baby. Ay, Batangas. The beauty of Batangas. Trees, houses, farm, Road with lahat. Mountains. Dami. Oh, that tree. What the what? Yay! Yay! Road with Puro mga presidente na, puro posters na po. Politicians. Kandidat. Mga candidates. Oh! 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 Yan po si mami ko po. Yes. Uy, what the what? Si daddy ko po nandun sa flat at siya si Kagawa nagda-drive. Si DC. Tapos yun. Si Egray po yung pet ko po. At saka si ano po? Pero may laki ka diri yun lang. Si Tito Dako po. Si DJ po naging chocolate habang nag-swimming. What about me? What about me? What about me? Si Tita Amel ko po. Wow, wow, wow. The beauty of Batangas. Wow, puro politicians. Cornfield. Ano naman? Run ba yan? Yes! At wheat field. Shakies! Lando! Punta na tayo ng Paranaque ah. Wow! Ito po yung Batangas. Have reached Cavite. Hello? Sa mga politician. Mag-picture tayo doon. Ha? Kaya nga. Wow. Bibili daw si Camille ng ano. Cornfield. Wheat field too. Palitan mo yung house dad. Pag ano. Hindi ko dito. Tao. May what? Ha? Ayan po, forest. Tsaka mga bahay. Sorry po sa ate ko po at saka kay Kapogi. Number 2. Tulog po. 2 cornfield. 2 wheat fields. Tulog si Kapogi number 2 niyo. Wait lang po. Yes, may tricycle. Ba nagbabalibag. Puro politicians na ulit. Yan po. Wow, wow, wow. Wow. Ito po yung mga bahay ng
sa Batangas, may gas station. Ano yan? Building? Diretso natin si Camildaan. Here. May dadaan na Trees. sa bike Pine na eh. trees. Yung corkboard. Diretso ka na sa Paranaque. Hindi pa. Okay. Sa bahay. Where we go? Sa taas yung dumalog. Ayan po yung cow. Ayun po yung may smoke po doon. Sa factory po. Yun, hindi po namin pinakita. Ayan po yung forest. Ayan po. Wow. Ito po yung forest ng ano ba to ulit? O yung cows. Mga cow. Batangas. Forest ng farm ng Batangas is pang cow. Tatlo pang cow. Daming cow. At saka mga goat pa. Bahay. Landok. Do you know that song? Yes. I don't want. Why? There's a play about that. And The play that oh, you. we're singing bahay ko. Whoa. Why? We're singing Wow. bahay ko when dancing. Yes. Tell your story. What do you want me to tell? Okay, so when I was younger, we used to play bahay kubo while dancing. Ayan. It's supposed to Habang be like, dancing. opo, habang sumasayaw. It's supposed to be like this. Bahay, turn left, kubo, then turn right, kahit. That's when you failed one, for example, you make a mistake in the movement or the song, you need to repeat all over again. Bahay kubo. So it has to count. Taran, taran, taran. Forest ng Batangas. Yay! Wait lang po. Batangas in the house. Batangas ng house. Wait lang po. Naka-front cam ka? Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!